afternoon guys. Hapon na. Paggabi na guys. 6 o'clock ngayon pala magbubukas ng vlog. 6:07 na. Kararating ko lang dito sa dito sa kung nasan yung caravan natin. Kasi pumunta ako ng bahay kanina. Dito ko na i-open kasi mamaya may mga tao na doon sa pupunta natin. So dito na tayo mag-opening ng vlog. So kaninang kagabi dito kayo natulog. Tapos kaninang umaga alas 2 nag-fishing si Jan. Tapos 7 o'clock si Kuya umalis, nag-fishing with friends. Sumunod si Sak. Tapos 9 o'clock umuwi kami ni Holly. Naglinis ako sa bahay, nag-catch up doon. Tapos inayos ko yung paninda ko. And then hinintay ko nag-live ako saglit. Then pagdating ni Jan mga alas 2 nag-pictorial na kami. Kasi every year, meron kaming photoshoot dun sa may Christmas tree. Insert ko yun, guys. So, yun yung gap. And, eto yung mga dala ko, galing sa bahay. And, eto, meron ako ditong Crocs. Ilalagay natin to dito sa caravan. And, more bread, dala ko. And then, sila Kylie, kani-kanina lang sila pumunta dito. And, dito na sila matutulog. And ngayon, yung mga bata naglalaro ng cricket. So, yun yung opening natin. And kaya naka-makeup tayo guys. Dahil nga nag-photoshoot tayo kanina. Ang cute ng photoshoot namin. Ma-insert ko yun guys. Okay. Ang bigat ng aking mga dala-dala. Oh, mamaya i-haul ko sa inyo kung anong mga dala ko. Ayan sila. Tinawag ko sa parang, you have a headache. Did you drink water? No, can you get my laptop na lang please? Did you get my clothes? What clothes? In the line. No, I didn't. You didn't tell me. Oh well, Daddy didn't tell me. And then sila, oh. Diyan sila, Joe. May pa-music sila. Hi! What happened to you? Sophie accidentally threw the ball fast at me and it hit my chest. Oh my God, are you alright? Where's Daddy? In the shed. What he's doing in the shed? I'm making the barbecue cream. Alright, ito yung aming dinner tonight. Oh, can you open the door please? Are you alright? Can you get these Crocs please? This one. Put it on the floor. Hi, babe. Hi, Mark. You're red, hon. But grab me some paper towel, please. Alright, wait a sec. What's wrong with you? Towel. Sofa. Paper towel and some towels, mate. Paper towel. Here. I'm just going to wipe this up here. Okay. Tongs. Which one? Do you want big one or small? In the bathroom. The small. Oh, ito na lang. Here. In the toilet, in the shed. Give it to Daddy. You got a plate there, you stay it under the tea towel. Si Auntie Mel, next week pa yun. Bread. Masakit daw yung chest ni Holly kasi natamaan siya ng cricket ball. Ito yung aking mga dala. So, magbubukas ulit ako ng Orthea 24 karat rose gold. Yung toner pads to. Meron ako sa bahay. And nakaubos na akong dalawa nito. Tapos nagbukas akong isa na sabay. Ito na yung pang-apat ko guys. Ilalagay ko dito sa caravan yan. And yung aking berry glow. Hindi ko pa naubos. And baka bukas mag-walking, tabingi kayo. Baka mag-walking kami bukas. Meron tayong scarf para sa leg ko to guys. Kasi baka mainit para yung leg ko hindi mangitim. And kahapon, hindi ba nagpaalam ako sa inyo? Hindi ko. And ibang gamit ko palang SD card kasi kahapon napuno natin yung ating memory card. And meron tayong Victoria's Secret na Amber Romance. Ayan. Dinala ko rin yan. And eto yung aking mga skincare for tonight. Meron ba ang pang-umaga? Yes, meron. Ayan. And, Han, can you tell Sakay to get my rice? Rice, I cook rice kasi matagal ko. Nang araw na ako hindi nagro-rice and meron akong our kitchen. Ito na yung last bottle ko. Meron ako nitong 4 na iba-ibang flavor. Yung tinapa gustong gusto ko. So ngayon, ito yung garlic tuyo.
Merong vinegar na ubos ko na rin. So, mag-expired siya sa 2024. So, yan yung aking kakainin. Tapos, may T-bone yata kami. Tapos, kumuha ko ng Anjo. Available to guys sa Holy Mom Style. Kung hindi pa kayo nakafollow sa akin. And sa TikTok ko guys, nagla-live na rin ako sa TikTok. And dinala ko yung si Vetch. Hindi ko alam kung tamang pronunciation. Inaano ko siya dito guys kasi merong mga hair falls na as in talagang malala. So nagkakaroon ako dito parang space. So manipis na siya. So ang ginagawa ko ay Ito ginamit ko to kanina kasi nga nag-photoshoot tayo, tapos dinala ko rin dito kasi meron pa akong extra sa bahay. So para dito ito sa caravan, ayan siya. So inaano ko lang siya dito, yan. Hindi niyo makita, 'di ba? Ayan, ginaganon ko lang siya diyan. And ginagamit ko rin to kay Holly kasi si Holly manipis ang buhok niya pag mayroon siyang ganap sa dancing. So sa amin to ni Holly. Are you alright, Baba? Ayan na siya, natamaan daw siya ng charger. And nagdala ako ng kahimis dito rin sa caravan. Nakailan akong kahimis guys. Favorite ko to, as in. Again, available din to sa, ayan yung rice ko. Thank you sa Holy Mom Style. Pero siguro, konti na lang yung ibebenta ko kasi ikikip ko yung iba. Kasi medyo pricey siya guys. Pricey yan. Medyo pricey. Okay lang naman. Kasi maganda siya. And yung Real Sika ko para sa mata. And yung PJs ko na gagamitin tonight. And ito yung face towel ko. Then, my portable charger. Tapos, ang dala akong lamps na. Ngayon nga, malamig na. Baba, where's your jumper? Ayan, pang ano natin. Are you alright? You don't have to sleep, Baba. And bukas, yun nga, baka mag-walking kami ni Kylie or hindi ko alam kung sasama siya. So, may dala tayong pang-work, pang-walking. And Kylie's gonna walk over to the beach to see the sunset go down. Tonight? Mag-walking daw sila ngayon. And me and Sophie's gonna put face masks on us. Why face mask? Sophie said because we're doing something. Alright, tapos yung makeup ko pala guys, kanina pa to, mga 11 ko siya nilagay. Hanggang ngayon, ayan. Tingnan nyo. 11 o'clock ko siya nilagay. Ay, hindi ko pa natanggal yung aking hikaw. And, nag-spray pangatlo ko ng spray ng Kahi Mist. Bago ko umalis sa bahay, nag-spray ako. And, ayan pa siya guys. Diba? Yung yung gamit kong foundation is yung MAC. Not MAC, yung Chanel. Yung, ano ba ang tawag? Basta nakita nyo na yung before guys. Yun lang ang gamit natin. Tapos nag-powder ako. Pero parang glossy siya, no? Ayan. Okay, ayusin ko lang yung aking calc kasi si Holly, tingnan mo. Are you alright, Baba? Don't sleep. Don't sleep. Come on. Change your clothes now, please. May kausap pa doon si Kyle, kaya hindi muna ako bumababa doon kasi hindi ko naman yung kilalang guy na yan dyan. Change, please. Ayan, bluey. Come on, it's cold now. And then I'll get you trackies or leggings, okay? Meron ko isang nakalimutan, guys. Yung aking walking shoes. Pero sabi ni Holly, meron daw ako dito. Meron ako dyan bago. Pero hindi ko yun gagamitin kasi pag bago, diba, masakit. Pero alam ko, meron pa akong isa na... Excuse me, Baba. Dito ko yung nilalagay eh. Excuse. Parang hindi na ako umuwi. This one. Ito yung aking. Nabili pa namin to sa guys. Hindi ko pa yung tapos na vlog guys. Sa Queensland. Ayan. Isa sa mga nabili kong sapatos. Sa Nike. Oh yeah, that one. Ito yung luma. So, meron na tayong pang walking yung Adidas ko. These are the Air Jordans. Ayan. Ito yung parang Jordan daw to that guys. What's this Ito yung one? isa ko pang sapatos na nabili. These ones look nice. Ayan, Nike. These one looks nice. Hindi ko
ko pa sila nagsusot. Nandito lang sila sa caravan. Dito lang muna to. Hindi pa naman natin to kailangan. Mom, look at your Thank you. And yung aking hoodie, never ko pa siya nasuot, guys, yung hoodie. Ika, close na, Baba. What? That's your sleeper. So, madami pa ako ditong damit. Tingnan niyo yung laman dito, guys. Ayan. That's for inside, Baba. Ayan yung mga pajama ni Holly. Ay, dito pala yung aking ano. Ay, ito na lang ang gamitin ko. Para comfy. This is, I think, sa akin to or kay John. Kay John? Ah, this is mine. Volcom. Diba? Ang dami ko pa pala ditong damit, guys. Ayan, dami ko pa. Roxy. Ito mga nabili ko yan doon sa Queensland. Oh, ayan, Roxy pa. Oh. Dami ko pa pala ditong dad. Kaya hindi na ako nagdala. Mayroon pa nga tayo doon sa, ano, diba? So, yeah. Okay. So, meron ako ditong jumper. Baka gamitin natin to ngayon. Kasi malamig. Oh, may tag pa siya, guys. said there were shoes under the bed. Ayan yung price niya. Magkano ba to? Actually, Mom, you haven't even worked. 70 Australian dollars. $80 sa New Zealand. Wag na yan. Ah, ito pa yung isa kong Nike na sapat. Jordan. Gustong-gusto to ni Sak. Ewan ko, o tsaka ni Kuya. Hindi ko alam kung kasya na yan sa kanila. Pero ito, ilabas ko to kasi malamig. Mommy. Okay na tayo. And siya, nakabihis na siya na bluey. Ano? Ayan, mas maliwanag. Sukatin ko yung sapatos, guys. Kasi, nasukat ko lang ito nung binili natin. Yeah? Sobrang comfy nito, guys. Mom, when I get older. Leather daw yung upper, nakalagay. Upper leather, lining non-leather. Ayan. When I get older, can I have these when these are too small for you? Wow. Nice. And that's Gusto ko yung color. kulay niya kasi ang kulay parang old I'm rose. going outside now. Okay. This is because Mom, I'm having these slippers so I don't get mozzie bites when I'm wearing my thong. Okay. Why Daddy didn't bring your... I don't know. Ay, ang comfy niya, guys, kahit walang medyas. Baba ko kaya para makita niyo. Ayan, kita niyo ba? Ay, parang madilim, no? Madilim. Dito sa kabila. Ayan. Ay, sobrang comfy niya. Diba? Yung isa naman. Ang, di ba nahilo na kayo? Pasensya naman, guys. Yung isa naman yung sukatin natin. Yung isa, yung white. Yung jelly yun. Yung jelly siya. Hindi ko alam kung kailan natin ito masusuot. Itong jelly. Maganda tong jelly ko eh. Ayan, ganyan yung kanyang fabric. Mas ano ngayon, kasi may ilaw tayo. Mas malinaw yung makikita. Hindi ko na alam kung anong model nito, guys. Basta nagandaan lang ako sa kanya. Air Max ba? Yes. Air Max. Air Max pala to, guys. Hindi ko lang alam kung may number bang Air Max. Ayan. Air Max. Kasi yung isa ko din may white na akong Air Max na black. Black and white, more white. Tapos parang may black lang yung writing niya. Bago pa naman to. So, pwede natin siyang ano dyan. Ganda din. Ano?
Pero meron pa kasi akong mga sapatos doon. Wala na tayong paglalagyan. Kaya dito ko muna ito linalagay. Pati mga damit. Kaya nandito sila guys. Kasi wala na tayong space sa bahay. Kailangan ko na mag-stop mamili. Hindi na muna ako bibili siguro ng mga damit. Lagi ko naman yan sinasabi pero... Ayan, tingnan nyo. Ayan siya po. Ay, ang lambot, ang gaan. Ang comfy lang. Ang comfy din. So, yan guys. Balik na natin sila dito. And meron pa ako dito yung beach na rag. And eto din, may towel pa kami dito na proxy. Yata to. Basta yan. Dami pa kami, ayan, mga damit. Dami pa damit. May PJs pa ako dyan. Ganito tong damit. So, hi. Did Daddy get you? Oh, eto, yung mga damit ko pa rin to. Akala ko kayo dyan. Kasi si Jan meron din dito. Ayan yung mga damit ko. Ah, nandito pala sila. Bye, where are you going? Alright. Gamit ko na yung robe, guys. And, ayan, naka-robe na tayo. Baba tayo. Makimingle na tayo sa ating mga friends. Buksan natin tong Crocs na paninda ko to guys. Paninda ko yan. Si Auntie Mel, kinuha niya yung white. Binigay ko na lang kay Auntie Mel yung white. May white to eh. Nung pagpunta nila doon ni Emma, nataypan niya yung white. So binigay ko sa kanya. Ayan. From Korea. Ang gaan din nito guys. Ang gaan din nito. Kung hindi kinuha ni Auntie Mel yung white yung kukunin ko. Pero betan nyo ni Auntie Mel. Ito na lang pink sa atin. Okay naman siya. Ang gaan. Punta tayo sa shed kasi nagluluto na siya ng barbecue. Kasi yung mga bata andito. Ito sila. Hi Joey, hi Kylie. Hi Shannon, how are you? Good. Baby. Who is that? How are you doing? Good. Are you working tomorrow? No, he's off. Ah, good job. He's off till Ikaw 8. din? I'm off Are you- till the 3rd. Oh, you're not yet. Yeah. Ayun aming dinner. Dog, nakatali siya kasi ano siya, tumatalon siya eh. No. Okay, ready? Well done, Baba. Run, Baba. Hindi niya alam. Do you like my Crocs, Zach? Oh. Where's Hunter? Yes. Si Kuya, ang sakit ng sunburn niya. Nung nag-pictorial kami, inaakbayan ko siya na umaaray siya. Ngayon na feels. Nakapasok yung bola doon, umakyat si Sak sa fence. Oh, si Sak. Go! Alright then. Take your wiki. Ganyan si Sak mag-akyat ba? Road. Huh? I have to move. We will have to get over the road. No, I bet you can't. 6. Yeah, but you can't personally hit on the road. Ay, God. Kunin natin yung salad. Luto na yung ano, yung tawag doon? Sausages. So, kunin natin to. And yung bread. Dali natin tong bread. Okay, let's go.
Kunin natin yung sauce at saka butter. Yung drinks, yung mga bata na kung gusto nilang uminom. Kasi, hindi natin kayang dalhin lahat. Anong kunin natin? Sauce. So, inugasan ni Jan to. Tapos, nirefill niya yung bagong nabili natin na tomato sauce. Butter. So, yan. Butter. Ilagay ko nga muna yung aking Berry Glow dito sa freezer para lumamig siya. Okay. So, ayan yung ating mini table dito, guys. Ayan yung salad dala to ni Kylie. Tapos, ayan yung bread na dala niya. Tapos, yan yung dala natin. And meron pa ditong carrots, tomato, and ayan na yung luto na sausages and burger. Ito yung mix na to, yung sa atin, tsaka sa kanila. Yung sa atin yung homemade, diba? Ay, Han, be careful. Hala. Yung T-bone steak. Ooh, yum. What? Well, I just drank a bit of water. It's like not that cold. Drink it later. Ayan yung T-bone. Hindi raw malamig yung tubig. Kahapon ko pa yan nilagay. Salt and pepper? You can't just put this in. No. Oh, that's cold shit. No. So, yeah, well, what's going on? Meron ko niyan ata. Hindi ko lang alam kung nasaan. Right, you did today, what's the hand? Is this from Woolies? Yeah. I-try daw namin to from Woolies. Kasi di ba kami Baker's Delight. So, sack of butter. Okay? Yeah. I-start na silang kumain, guys. Ando na sila. This one. Oh, the other stuff. Si Kuya Burger. Si Holly ando na yung ibang bata. Nakakuha na sila ng food. Ito napakasimple lang. So, walang sauce. Bread and sausages lang. Si Joya yun. What's that? Can you pick it up, please? So, who's that one? Well, just pick it. Oh my God. All you have to do is pick it up. How are you there, Baba? Gusto ko kain. Yum. Baka yung our kitchen natin hindi ko makain kasi meron tayong T-bone dito, guys. Joel! Ayan yung aking, guys, T-bone. Tapos na si Jan magluto. Ayan yung plate niya. Yung akin andun. Kinuha ko yung isang bone na hindi naman kinain ni Zaki. Tapos na silang kumain. Ako na lang ang hindi pa kumakain. Pero linisin ko muna ang mga to para malinis na dito, guys. Bago ako maghugas, ginagawan ko na si Jan ng lunch. Ayan yung lunch niya. Meron pa tayong tirang sausages dito. Ito na yung magiging lunch ng mga bata bukas. So, tatakpan ko lang siya ng cling wrap. Tinanong ko si Jan kung ilang gusto niyang baunin, isa lang daw. Nilipat ko dito sa maliit na foil tray yung sausages para hindi siya kumain ng space dun sa ref. Leto siya dati. Di ba, na-recycle natin. So, takpan natin. Pwede naman cling wrap, pero okay na to. So, ayan na siya, guys. Lagay natin siya sa ref. May ref dito si Dad. Itong ref na to, sobrang tagal na to, guys. Kinakalawang na yan, pero ang lamig niya pa din. Tingnan mo. Kung sa atin to, baka mag-ground na tayo. Pero dito, walang ground yan, guys. Walang ground. Ayan. May beer dyan, oh. Wala yung ground. Oh. Dito, anong meron? Oh, may lobster, sausages. Han, did you bring sausages here? Anong sausages? Did you bring that? Oh, okay. In the freezer? Yeah, in the freezer. Yeah, what you put in the freezer? No, nothing. I just opened it. Linis, linis. Lagay ko to saan. Do you want me to put this butter here, Han? Yeah, ilagay na lang natin dito. Para hindi na ako kuha dun sa ano natin. Page. Pag nandito na yung si Auntie Mel, madami na tong laman. Kasi meron din mga dala si Auntie Mel.
Yan, tapos na ako maghugas. And nililinis na lang natin tong table. And after nito, punta ako sa caravan kasi kakain ako guys na rice. So, yan yung aking food. May mga buto-buto dyan kasi yan yung kay Jan tsaka kay Zach. And dito na yung mga bata. Mga tao sana sabi ko. Mga bata tsaka adults. Naglalaro sila ng crickets. Hi, baby. Hi. Hi. What? I'm gonna eat now. Are you gonna eat? Yeah. Oh. Cody, you could have catch that. Kain tayo. And dinala ko yung chili flakes ni Dad, oh. Ayan yung rice. Buksan ko rin to. Buksan ko pa rin tong ano. Buksan ko pa rin tong our kitchen. Kutsara na ba ako? Tinidor. Tinidor. Yan, kain na tayo. Yung chili flakes. Kain guys. Diba? Hindi ako sumabay sa kanila kasi hindi naman sausage yung ating kinain. Ayan pa yung tinanggal ko yun ng plastic. Ay! Nathan, can you open this please? Careful, that's oil. Hinahanap na ako niya kasi. Thank you. Oh, ayan na guys. Masarap nito yung tinapa. Gustong gusto ko yung tinapa nito. Hinahanap ko ito. Nandito pala siya. Are you full, Han? Oh, yeah. I need knife. Knife para dito sa ating T-bone. Feeling ko, eto okay na to sa akin. Sarap. Bakit hindi ko magalaw tong isa? Or, yung bone lang. Dami niya lang. Daming oil. Amoy ano siya. Garlic na garlic. Garlic to yung flavor niya guys. Naglalaway talaga ako. Chili flakes. Chili flakes. May sili ako sa bahay. Dapat pala nagdala akong sili. Gusto ko yung aligi guys. May in-order akong aligi. Aligi. Na-miss ko ang aligi. May tinik lang. Kahit yan lang. Papaparami ng kanin nyo. Kaya ayokong nag-i-stock nito guys. Kasi napadami ang kain ko. Pero sa January pa tayo magdadal. Ilang araw na lang yun. Pero kakain pa din ako. Parang may cheat day din ako. Para ma-enjoy ko pa rin yung rice. Tsaka yan. Sarap. Maliwanag pa sa labas. Naglalaro pa silang cricket. So, pag nabuksan ko na to, nilalagay ko na siya sa ref. Pag nabuksan niya, kahit anong nakabote or can. Pag nakakan, sinasalin ko sa glass container. Pero pag yan, nilalagay ko lang yan sa, kasi glass naman siya. Nakakaraming kanin. Oh. Inuman ko siya ng berry glue para on the go tayo bukas. Ang bilis niya. Oh, nag-ice na siya. Sarap. Bilis niya mag-yellow yung freezer. Naglalaro pa rin siya ng cricket, guys. Ayun si Sak, siya nagbo-ball.
Sabi ko, hindi ko siya bubuksan kasi may T-bone tayo. Pero nagkikrave kasi ako niyan eh. Tuyo. Matagal na tayo hindi nagtutuyo. Mamaya na lang guys. Enjoy ko muna tong tuyo natin. Uy. Dami yung laman. Tapos na ako guys. Dami kong nakain. Dami ko talagang kain. And kinuha ko lang yung buto ng T-bone dito. Ayan yung laman. Dami kong nakain. Pakita ko sa inyo yung kanina. Nakuha ko. Isang ano siya, 4 cups siya. Tapos si Holly kumain lang ng konti. Tapos the rest ako na. Kumain si Holly sa bahay kanina. Nagluto ako ng spring rolls. Yung, hindi tayo nag-vlog kasi wala tayong space sa SD card. So, yan. Busog na busog ako. Parang mayroong banana cake yata si Kylie. Masarap ang banana cake na yun. Or banana bread. Umuwi lang sila para kumuha ng damit. Kuha sila ng damit para ilagay sa caravan. Hindi ko alam kung ilang araw sila mag-stay sa caravan. What have you been doing, hon? Oh, babe. Ayaw niyo. Can't eat that in the shed. Why? The whole caravan smells good until now. Ayaw niya yung smell kasi very garlicky. It's only garlic. Yeah, it stinks. It's not stink. It's yum. I'll take all the food out so we can get some air in here. Pinapalayas na ako, guys. Takpan ko na raw yung mga pagkain ko. What are you doing with that? I'm putting that in the fridge. Ayan yung nabawas kong rice, guys. Ganyan yan, oh. Pabilog yan dyan. Ayan, medyo madami yung nakuha ko. Insert ko. Siguro, pinicturean ko siya. In-IG story ko siya. Tingnan nyo yung before and after. Ayan yung, hindi masyadong makita. Ayan, basta wala na dito. Konti na lang. Gahabolan silang dalawa. Nalagay na rin pala nila, Joy, yung kanilang annex. And si Kobe, matutulog siya dito. Dito siya sa swag na to. Ha? Ang dilim. Basta dyan siya si Kobe. Naligo lang sila sa bahay nila. Where's TJ? Where? Where's TJ? He was just sitting next to me. Whose phone is that? Kobe? Ah, Sophie. And dito yung aso nila. Tapos ako, babalik ako sa bahay kasi nakalimutan ko. Nakalimutan kong i-lock yung likod. Eh, akala ko nilock na ni Jan. Binili niya raw ako, pero wala akong naalalang binili niya ako na isasara ko yung likod. Akala ko kasi nakasara na yun. Nakasara pero hindi nakalock. So, kailangan ko siyang i-lock. Tingnan mo siya. Pinunasan ko na yan. I wipe it already, Han. I'll re-wipe it. I did wipe it. Like with the smelly stuff. Diba? Inano niya na naman yung pabango niya sa kanyang Where's that spray? caravan. Hinahanap yung spray kasi ayaw niyo yung amoy ng garlic. What spray? That nice smell stuff. I don't think so. I have it here. You found it? Ah, yeah, that one. Mahal naman niya tong caravan na to. Ayan, mabangon na. Hindi na amoy garlic. Dito na pala ako sa bahay, guys. So, ilalak ko lang tong door na to. Okay, lock na siya. And, magilamos na rin ako dito. May dala na ako doon na pang, skincare ko. Pero yan, magilamos na tayo. Kasi tingnan nyo na yung ating face. And, ito pala yung ginamit ko na concealer at saka color corrector. So, first time ko maggamit ng color corrector kasi di ba may melasma ako dyan, guys. So, ito yung Naturactor. Tama ba ang pronunciation yun? Ayan, yung Japan siya, guys. Di ba ito yung ginagamit ni Heart? Ni Heart. So, ayan, meron tayong iba-ibang shade. Ipakita ko sa inyo next time na lang. Pero yan, ginamit ko sila para matakpan ko yung melasma. And tumagal siya, di ba? Hindi nyo nakikita siya ngayon. So, yan yung ginamit natin. Diba? Parang oily-oily na yung ating face. And, ano pa ba yung
May sasabihin ako pero nakalimutan ko na. Next time ko na lang sabihin. Bulun to, sorry. Naugas na ako ng mukha. Ugas na tayong mukha. Ang dilim dito, walang tao, syempre. Kasi nandoon lahat sa, diba ang dilim? Ugas tayo ng mukha. Diba? Hindi nyo ako makita. Ugas lang akong mukha. Balikan ko kay mamaya. And tanggalin ko na rin yung ating earrings. And, yun yung sabihin ko. So, ngayon hindi nyo makikita yung aking melasma. Kasi nga, doon sa concealer. At saka doon sa color corrector na ginamit natin. Yung Naturactor. Basta yun. Yung pinakita ko sa inyo. Nung nanganak ako kay TJ, mga ilang buwan pa lang siya. May nakita akong picture. I-insert ko, guys. Nasa bed kami ni Kuya. Lit pa ni Kuya. Ilang buwan pa lang siya doon. Ang mukha ko, wala akong makita. Ito yung brown ko dito. Hindi nyo ngayon makita. Yung melasma ko dyan. I-insert ko siya, guys. Kasi nakita ko siya sa Facebook. In-screenshot ko. Siguro, wala siya. Ayan siya, guys. Kita ko sa inyo. Pero i-insert ko pa. Ayan si Kuya. Lit pa ni Kuya dyan, oh. Ang gwapo ni Kuya TJ. Ayan. Si Kuya din yan. Ayan siya, guys. Pero i-insert ko para mas makita nyo. Wala akong melasma dyan. Wala pa. Tapos, focus. Makikita nyo dyan yung mga parang blemishes. Pero wala talagang brown. Walang melasma. Ngayon. So, hormones din kasi yan. Tsaka, aging, normal siya sa katulad kung nagkakaedad na. Pero, nasa lahi din namin, guys, yung melasma. Kasi yung tita, si mama wala, si papa wala. Yung mga tita ko sa side ni papa meron. Tsaka yung pinsan ko rin meron. Tapos yung kapatid ko si Aisel, meron na rin siya dito. Maliit pa lang. Dati, wala ako, diba? Tapos naging isa, tapos naging dalawa, and then lumalaki na siya. Anyway, okay, hugas na ako ng mukha. Na-share ko lang sa inyo. Dito na tayo sa aking live selling, guys. Tapos tayo maghilamos. Mag-toner tayo. Ito yung pinakita ko sa inyo. Yung isa na bago nandun sa Caravan. Meron tong guys. Pero malinis naman yung kamay ko. Meron tong pangkuha. Meron siya yung parang tweezer. Pero ayan ang may hinawakan natin. So, linisin ko yung ating mukha kasi may mga nilagay tayong concealer para lang matanggal yung mga excess. Ayan. Asing, pag piniga mo siya, guys. Diba? Ganun ka-moist. Ka-moist. Dami niya talaga. Kahit, pag nauubos ko ito, naglalagay pa ako ng pads. Kasi ang dami niya pa, kung makikita nyo, ayan, dami niya pang parang liquid. Ayan. Ganun siya kaganda. Nakailan na akong tab. Madami na. 4. Pang-apat yung nandoon. Pa ako nakakapaglagay, guys, ng retinol kasi pinapatuyo ko pa yung mga nilagay kong like yung essence. Next, eto na. Kasi dry na siya, guys. So, konti lang naman yung ilalagay natin nito. Minsan, ginaganon ko siya. Ayan, okay na yan. Meron tayo dito. Dawa ko na kayo sa salamin. Hinihintay na. Baka pagdating natin doon, tulog na si Jan kasi may work pa siya bukas. So, ayan, nalagay na natin yung ating retinol. Next nito, patutuyuin ko lang. Next is yung aking, nandoon, guys, sa Caravan yung aking cream. Ang nilalagay kong cream ay yung whitening cream, yung pearl ng Anjo. Eto. Nandoon sa Caravan. Bakang ilagay ko na lang ay yung kahi ko, yung pang morning ko. Pero pwede naman yung pang gabi. Wala kasi ngayon yung ating Anjo. Maganda yan. Ay, maganda yan. Ayan yung ating mga skincare, guys. Kung gusto nyong matry ang Korean. Ayan. Kung hindi, eto. Baka maubos ko to. Ayan na lang. Konti na lang yan. Ayan na lang. Ito yung kahi naman to.
Ito yung ginagamit ko pag umaga. Pero gamitin natin siya ngayon kasi hindi ko dala yung aking nandun saan na, caravan na. Yung night cream ko. Siyempre, huwag kalimutan ang lieg. Alam niyo bang puno na naman yung ating hindi ko alam kung ba, sabi 40 minutes. Hindi ko alam kung naka 40 minutes na akong pagbablog. Feeling ko hindi. 42 minutes yung niya eh. Yung space nito bago ko ginamit. Tapos, yung aking eye cream na collagen. Yung Farmstay na brand. Ganda rin to guys. So, yan. Parang may tatlo siyang balls dyan. So, yun na. Matapos na ako, guys. Punta na tayo sa caravan. Tapos, na lang. Lip balm. Okay? Because I think I do want you next to me.